muna sa Shopee. Welcome back to another vlog. So for today, it's gonna be a very stressful Switchcraft day. Actually, hindi na Switchcraft day. Switchcraft week na kasi sobrang tagal ko nang inaayos yung sa Switchcraft kasi yung third floor sa baba, ginagawa kong office. And then, clear out siya for like 3 days. Tapos, nung malinis na siya, biglang dumating yung maraming stocks. So, ang gulo niya na naman sa baba. So, today, that is what we're gonna do. And magte-10-10 na, hindi pa rin ako tapos sa inventory ko, sis. So, yeah, ayun yung gagawin natin today. Pero, sobrang tagal nang gawin. Paglilinis, tsaka pag-inventory. So, we have to have breakfast. So, for breakfast, I thought gawin na lang natin yung mabilis na breakfast na ginagawa ko, yung ham and cheese. Hi, Gigi Bear. Why nasa labas yung Gigi ko? 4 ingredients only: butter, tasty, cheese, and ham. Kuha ko yung fry. Sunog na. Oh, ooh, that is so perfect. So, this is where I left off kahapon. As you can see, sobrang kalat. Nalinis ko na to nung isang araw. Kaso biglang dumating yung mga stocks. Ito pala yung mga bagong stocks. And, nag-inventory kasi ako kahapon. So, nagkalat silang lahat. So, what I'm gonna do today, ay finally tatapusin ko na yung pagbibilang ko ng inventory. And then, tsaka tayo mag-aayos ng stocks.
his looks like right now. I know, super gulo niya pa. Like, sobrang daming boxes kasi kulang pa yung mga lagayan ko. But it's more okay. It's better kaysa yung itsura niya kanina. Andito na lahat ng extra stocks ko na wala pang proper organizers, yung mga shelves and all. Ito yung aking bagong packaging na tinatry out. Ito yung honeycomb. Pero nasa trial phase pa lang ako nito. Uubusin ko pa lang yung isang set na ganito. And then, let's see kung nagustuhan ba ng customers. Ito yung Waybill printer ko. Ito yung printer ko. And then, itong extra box na to. Lagayan yan ng mga boxes na pwede pang magamit. Ito yung pag nag-grocery, ganyan. Kasi makapal yung mga boxes nila doon. And pwede kong gamitin to for packaging nitong aking mga thermal rolls. And of course, ang aking mga stickers, yung mga stocks ko, ito personal gamit pa rin yan. Ito si Mickey Mouse. Siya ang aming bodyguard. And nakakalakad na rin ako sa gitna. Yes. So, it's already nighttime. Mga 6:27 PM na. And hindi pa rin ako tapos. Yeah, finally. Tapos ko na inventory. Open na ulit yung Shopee and Lazada shops ko. Kapag nag-inventory kasi ako, nilalagay ko sila sa vacation mode para walang bagong orders, para hindi rin magalaw yung number of stocks. So, kapag ganon, 1 to 2 days akong naka-vacation mode. Ayan, tip lang sa inyo para mas mapadali kayo mag-inventory kung marami kayong mga items katulad ko. Kasi I know, meron sa inyo na medyo konti lang naman yung items and then ma-handle nyo naman. Pero, if you're like me, ayun nga, kung marami kayo masyadong items, mag-vacation mode kayo. Actually now, meron pa rin charge tong Realme laptop. May charge pa rin siya, sis. Although, ilang percent? 33%. Meron pa siyang almost 2 hours pa na usage. Buong araw ko na siyang ginagamit. Hindi ko pa siya chinarge ulit for today. Naka-full charge siya nung ginamit ko siya kanina. Very impressive! Last time na nag-laptop ako, siguro mga college ako noon. Nasa mga 3 hours lang nang walang charge. And then, i-charge mo na siya ulit. And then, very lightweight din siya. Sobrang nakatulong sa akin kanina. Tayo kanina, di ba, nakatayo ako habang binibilang ko ibang stickers. Di ako nangawit, sis. Hindi siya mabigat. Manipis lang din siya. Kasyang-kasya to sa mga tote bag niyo, mga sis. So, if ever kailangan nyo mag-work or mag-study somewhere, study with your friends, overnight, mga ganon. Mapapadali na lang kasi sobrang convenient nito dalhin. And fingerprint sensor siya, so hindi siya magagamit ng kapatid ko basta-basta. So pag hinihiram to ng kapatid ko, kailangan niya pa magpa-password sa akin. So actually, hindi pa ako done. Kailangan ko pang ayusin yung mga ipopost ko for Switchcraft. Yes! Bukas yung mukha ko nasa Shopee. I'm a part of the Shopee Celebrity Club. Oh! Celebrity! Gusto mo yorn? Di pa siya up ngayon. Kasi October 5 pa lang. October 6, magsa-start yung promotion. And ako yung unang-unang celebrity na i-feature nila doon. Kasama yung mga Vice Cosmetics, yung kila Vice. Tinan mo ganito yung mag-i-itsura niya. Although, hindi pa nga ito naka-live ngayon. Mamayang midnight pa daw, pero... Panis! Panis yan! Oh, panis yan! Oh. Eh, no, sila Vice, sila Vice, sila Parte, Hilista, Siyempre, abangan ko ito mamayang, Wait, papakita ko rin sa isa. Ano yan? Ano yun? Wala si Awe. 8 please. Ang asa. Uy, may ginawa akong strawberry ice cream sa freezer. Tingnan mo. Up here. Good girl. Choco, narinig mo yung nangyayari kagahapon. So, yung sa honeycomb wrap, as I've said, trial phase pa lang siya. Kasi, as much as I want
to use that as my packaging. Syempre, nagmamatter pa rin yung opinion ng customers kasi sila yung end user. So, kahit maayos yung pagkakapak ko dito sa bahay, hindi natin alam yung mga yung mga courier, baka binabato-bato, ganyan, baka nadadaganan. Ayun nga, may mga nakuha na akong reviews na may mga feedbacks na ako nakuha na medyo daw naipit yung mga stickers sa loob, ganyan. So, check ko pa rin kung better yon, pero if not, babalik tayo dun sa bubble mailer. So that is it for this video, guys. Thank you so much for watching. Anong oras na? 11 na. Ngayon pa lang ako natapos sa ngayon pa lang ako natapos sa lahat ng pag-update ko for Switchcraft. And ayun nga, tomorrow, baka pag napanood nyo to, tapos na yung discount day ko sa Shopee. But, nasa Shopee ako! Ayun na guys, thank you so much for watching and I'll see you on my next one. Bye!